97.1 Forever. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang pagsisiping sa kama ang isa sa mga paraan ng mag-asawa para maiparamdam sa isa't isa ang kanilang pagmamahalan. Doon din kasi nila mas makikilala ang kanilang mga tunay na ugali at kung sila nga ba ay magkakasundo sa iba't ibang paraan. Dahil lumalabas ang tunay na personalidad ng isang tao pagdating sa ibabaw ng kama. Ang sulat na ating babasahin ngayon ay pinadala ng ating kabarangay na si Angie, isang masipag at butihing may bahay na walang ibang hinangad kung hindi ang makasama ang kanyang asawa at mga anak. Lahat ay gagawin niya para hindi masira ang kanyang pamilya, kahit pa ang pagtakpan ng kasalanan na kanyang nagawa. Pero hanggang kailan niya nga ba maitatago ang bunga ng kanyang kapusukan? Hanggang kailan niya dadalhin sa kanyang konsensyang bigat ng nagawa niyang kasalanan? At darating pa ba ang araw na magagawa niyang ipagtapat ang bagay na pwedeng makasira ng kanyang pamilya? Gusto mo na bang malaman kung ano nga ba ang kasalanan na nagawa ni Angie? Handa ka na bang mainis at maiyak sa kwento ng buhay niya? Minsan ba ay nilapitan ka na rin ng tukso at naging mapusok? Nagawa mo bang layuan ito at bumigay sa tawag ng iyong laman? Si Angie kaya, anong kasalanan ang nagawa niya na pwedeng maging dahilan ng pagkasira ng kanyang pamilya? Paano niya yun nagawang ilihim sa kanyang asawa? At hanggang kailan niya pipigilan ang pag-usig ng konsensya sa kanyang sarili? Malalaman natin ang landas na pinili niya dito sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa nangungunang Barangay Love Stories. Dear Papa Dudut, magandang tanghali po sa inyo at sa mga nakikinig ngayon. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang Angie. 38 years old at may-ari ng isang pet supplies dito sa Laguna. Masugid niyo na rin talaga akong tagapakinig lalo na at nandito lang naman ako madalas sa store. At kahit kailan ay hindi umalis sa inyong istasyon ang aming radyo. Pagdating din ng tanghali ay nakatutok na ako sa pakikinig sa inyong programa na Barangay Love Stories. Papadudot ng pumanaw na ang mga magulang ko ay nagkanya-kanya na ng buhay ang mga kapatid ko. 4 kami na magkakapatid at ako ang pangatlo. Lahat sila ay nagsipag-asawa na at bumuo ng sarili nilang pamilya. Ang 2 nga sa kanila ay nakapag-abroad pa. Tanging ako na lamang ang naiwan at tumira sa bahay namin. Nauna rin kasi sila sa akin na mag-solo at bumuo ng pamilya. Medyo may kalakihan din ang bahay namin, kaya na mag-asawa ko ay doon na rin kami tumira ng asawa kong si Ken, kasama ang anak naming si Julius, Papa Dudut. Tikman ko na nga tong niluto ko na sinigang na maya-maya. Pwede na. Luto na rin tong isda at gulay. Pwede ko nang patayin yung apoy sa kalan. Nay, maghahapunan na po ba? Oo, pag-uwi ng tatay mo. Malamang malapit na yun dito sa bahay. Pwede po ba na pumunta muna ako sa bahay ng kaklase ko? May kailangan lang po akong hiramin na libro sa kanya. Malapit lang naman po yung bahay nila dito. Hindi ba pwedeng bukas mo na lang hiramin yon? Kailangan ko na po kasi para sa gagawin kong assignment. Ipapasa ko bukas. Naiwan ko po kasi sa bag niya yung libro, kaya hindi ko nakuha nung magkahiwalay kami kaninang uwian namin. O sige,
Pero wag ka nang magtatagal dun ha. Kunin mo lang yung libro tapos uwi ka na kagad. Pauwi na ang tatay mo kaya maghahain na rin ako. Opo, saglit lang po talaga ako. Okay, mag-iingat ka anak. Salamat po, Nanay. Bye po! Lagay ko na nga itong mga plato sa lamesa para masunod ko na rin itong mga baso. Sweetheart, nasan ka? Nandito, tagahain sa lamesa. Nakita ko si Julius sa labas. Pupunta raw siya sa kaklase niya. Nagpaalam ba anak mo sa'yo? Oo, sabi niya hihiramin niya lang yung libro nung kaklase niya. Sinabihan ko na rin na umuwi agad kasi nga kakain na tayo. Mabuti naman kung ganon. Ay, sweetheart, may maganda akong balita sa'yo. Ano yon at parang ang saya mo naman dyan. Naalala mo yung agency na kinukwento ko sa'yo? Kung saan nag-apply yung pinsan kong Sima na ngayon? Oo, bakit? Pumunta kasi ako dun nung 1 linggo para magpasa ng requirements. Tinuloy mo pala yung plano mo na yon? Oo, hindi ko muna sinabi sa'yo. Kasi hindi pa naman sigurado kung makakapasa ako. Dinerecho na nga nila kaagad ako ng interview nung araw na yun. Tapos ang sabi, tatawagan na lang daw nila ako. Akala ko nga, hindi na ako nakapasa. Pero tumawag sila sa akin kanina at pinagme-medical na nila ako. Kapag raw na ipasa ko yung medical, pwede na raw ako makasama sa susunod na batch na makakasampa ng barko. Makakapagtrabaho na ako sa abroad, sweetheart. Matutupad na natin yung mga pangarap natin. Ito na yung magiging daan para mas guminhawa ang buhay natin. Ay, Oh, bakit parang hindi ka masaya? paano ako magiging masaya kung malalayo ka naman sa amin ng anak natin? Ken, alam mo naman sa umpisa pa lang, ayoko na dyan sa plano mo na yan. Ayoko na magtrabaho ka ng malayo sa amin ni Julius. Pero kailangan kong gawin to. Bakit? Maayos naman ang buhay natin dito ah. Pareho tayong may maayos na trabaho at nagagawa natin kumain ng 3 beses sa isang araw. At hayaan na lang natin na makontento tayo sa kung anong meron tayo ngayon? Bakit naman hindi? Alam mo naman na habang tumatagal, tumataas ang mga gastusin dito sa Pilipinas. Paano kung dumating ang araw na hindi na natin mapagkasya ang perang kinikita natin sa laki ng kailangan nating pagkagastusan? Wala nga tayong masyadong ipon eh. Kasi palaging sapat lang ang pera na kinikita natin para sa araw-araw na gastusin dito sa bahay. Hindi natin kailangan ng maraming pera, Ken. Kailangan natin. Paano kung magkasakit si Julius? O kaya ikaw o ako? Paano kung kailangan natin ng malaking pera para sa ospital? Hindi rin magtatagal mag-aaral sa college ang anak natin. Mahihirapan tayo na igapang yun. Maswerte tayo na may sarili tayong bahay ngayon. Oo nga, hindi tayo nagugutom sa araw-araw. Pero hindi naman siguro masama kung maghangad tayo ng konti nang higit pa sa pangangailangan natin. Gusto ko lang na maging handa tayo. Mahirap pero konting sakripisyo lang naman ang hinihingi ko sa iyo, Angie. Sakripisyo para sa anak natin. Papa Dudut, matagal nang sinasabi sa akin ni Ken na gusto niyang magtrabaho sa barko. Noong bagong kasal pa lamang kami, sinabi niya na plano niyang magtrabaho sa abroad pero hindi ko siya pinayagan. Nang magbuntis ako at isilang ang anak namin na si Julius, ay muli siyang nagpaalam sa akin na mag-a-apply sa agency para makapagtrabaho sa barko. Pero sinabi ko na hindi ko kayang alagaan ng mag-isa ang anak namin. Pero nang mag 8 years old na ang anak namin ay doon siya muling nagsimula na kumbinsihin ako tungkol sa plano niya na pagtatrabaho sa abroad. Malaki na raw kasi ang anak namin at hindi na alagain. Kaya hindi na ako mahihirapan kahit lumayo siya. Papa Dudut, maayos naman ang kinikita ni Ken sa pinagtatrabahuhan niyang kumpanya. Meron rin akong trabaho noon sa isang butik. Pero gusto niya pa rin ng mas magandang buhay para sa amin na mag-ina niya. May ibang pinsan din kasi siya na nagtatrabaho sa barko at nakita niya ang pag-asenso ng buhay ng mga ito. Pangarap niya rin na maipaayos ang aming bahay dahil may kalumaan na yon.
Gusto niya rin na hindi na ako nagtatrabaho pa sa butik at sa bahay na lang para mas maalagaan ang anak namin. Kahit labag sa loob ko ay wala na akong nagawa kung hindi ang payagan siyang umalis. Nang may pasa niya ang medical exam sa agency na pinag-applyan niya. Nay, ito na po yung pinapakuha niyo na jacket ni tatay dun sa sampayan. Salamat anak. Umiiyak po ba kayo? Hindi. Ano lang. Medyo sinisipon lang ako. Umiiyak po kayo eh. Di po ba ang sabi ni tatay, dapat hindi po tayo malungkot? Kasi babalik din naman po siya kagad. Hindi naman talaga ako umiiyak. Sinisipon lang ako anak. Nay, wag na po kayong umiyak. Tutuparin naman po ni tatay ang pangako niya na uuwi siya kagad, di ba? Oo naman. Alam mo naman na walang pangako ang tatay mo na hindi niya tinupad. Saglit lang siya magtatrabaho sa malayo at babalikan niya tayo kagad. Julius, anak, bumili ka nga muna ng soft drink para… Oh, anong nangyayari dito? Si nanay po kasi, naabutan kong umiiyak dito sa kwarto habang inaayos mga damit niyo. Ay, sige Julius, bumili ka muna ng soft drink sa labas para sa merienda natin. Meron na diyang tinapay at palaman. Masarap mag soft drink kasi mainit ang panahon ngayon. O eto ang pera. Sige po tay, bibili na po ako. Bakit umiiyak ka na naman, sweetheart? Pasensya na. Hindi ko na rin kasi napigilan eh. Sobrang nalulungkot kasi ko habang nag-iimpake ng mga gamit mo. Pinag-usapan na natin to, di ba? Ken, hindi mo naman ako masisisi. Mula nung naging mag-asawa tayo, ito ang unang pagkakataon na malalayo ka sa amin ng matagal. Hindi yun madali para sa akin. At hindi rin yun madali para sa akin o kahit pa sa anak natin. Bakit kasi kailangan mo pang umalis? Angie, pinaliwanag ko na sa'yo ang mga dahilan ko. Pero hindi ko nga maintindihan. Maayos naman kasi ang trabaho natin dito pareho kaya hindi mo na kailangan lumayo. Mas gusto ko kasi na dito ka na lang sa bahay para mas matutukan mo ang pag-aasikaso sa anak natin. Gusto ko rin na maipaayos na natin ang mga sira dito sa bahay. Tapos mapaganda natin to. At kapag nakaipon na ako, magtatayo tayo ng negosyo para hindi na natin kailangan na mamasukan. Eh di maghanap na lang tayo ng ibang trabaho na mas malaki ang kita para wag na natin gawin yung mga sinasabi mo. Ha? Anong trabaho naman yun? At ilang taon pa ang aabutin natin para magawa yung mga plano na sinasabi ko. Kahit ano pang maging trabaho natin dito sa Pilipinas, wala yun sa kikitain ko sa pagtatrabaho sa barko sa ibang bansa. Ang hirap lang kasi. Hindi ako sanay na hindi ka kasama, Ken. At hindi ko alam kung kailan ako masasanay. Sa umpisa lang naman mahirap ang lahat ng bagay. Isipin mo na lang na ginagawa natin ang sakripisyo na to para sa anak natin. Para sa kinabukasan niya. Angie, nahihirapan din naman talaga ako. Pero hindi ko lang masyadong pinapakita. Kasi ayoko na mas malungkot kayo ni Julius kapag nakita niyo akong nalulungkot sa pag-alis ko. Kaya kailangan mong maging matatag. Kasi ikaw lang kukuhanan ni Julius ng lakas habang wala ako sa tabi niyo. Konting tiis lang, Angie. Mabilis lang na lilipas ang ilang taon at babalik din kaagad ako dito sa bahay natin. Pangako. Papadudot nang malaman ko na tinuloy ni Ken ang pag-a-apply sa agency noon para makapagtrabaho siya sa cargo ship sa Sweden, ay sumama talaga ang loob ko. Ilang araw ko siyang hindi kinausap at kinibo sa loob mismo ng bahay namin. Kasi sa totoo lang ay hindi ko alam kung paano pa ba ako magpapatuloy noon nang hindi siya kasama. Oo, magtatrabaho lamang siya ng ilang taon na malayo sa amin ang anak ko, pero paano kung makakita siya ng ibang babae doon? Paano kung matukso siyang gumawa ng kasalanan?
Paano ko masira ang pamilya namin dahil sa ambisyon niyan na mapaganda ang buhay namin? Yun lang naman ang mga dahilan kung bakit ayoko siyang umalis para magtrabaho sa malayo. Kasi sa totoo lang, kahit naman ako ay gusto ko na mapabuti ang buhay namin. Kagaya ng ibang kapatid ko na nasa abroad, gusto ko na maibigay sa nag-iisang anak namin ni Ken ang mga bagay na higit pa sa pangangailangan niya. Pero natatakot pa rin ako na baka dahil sa pangarap na yon ay maging kapalit naman ang pagkasira ng aming pamilya. Papadudot kinausap ako ni Ken at nangako siya na hindi siya magtatagal na magtrabaho sa barko. Mag-iipon lamang siya para makapagtayo kami ng business at pareho kaming hindi na magtatrabaho na malayo sa anak namin. Titiisin niya ang mapalayo sa amin para mas mapaganda ang buhay at bahay namin. Gagawin niya ang sakripisyo na yon para sa amin ni Julius. Kaya naman sa huli ay tinanggap ko na lamang talaga na kailangan kong magpakatatag habang magkalayo kaming dalawa, Papa Dudut. Pinigilan ko ang sarili ko na mapahagulhol nang ihatid na namin ni Julius si Ken sa airport. Yun kasi ang unang pagkakataon na malalayo siya sa amin mula nang ikasal kami. Nagbitaw ng napakaraming pangako si Ken. Mga pangako para sa amin ng anak namin. Nangako rin ako sa kanya na pipigilan ko ang sarili ko na maiyak dahil baka malungkot din si Julius. Papa's boy pa naman siya kaya hindi rin madali para sa kanya ang pag-alis ni Ken. Pero palagi kong sinasabi kay Julius na kapag umuwi na si Ken ay hindi na ito muling aalis at lalayo pa sa amin, Papa Dudut. Tapos tay, sabi pala ni teacher, ako raw po ang second honor sa classroom. Ang galing naman talaga ng anak namin. Sabi nga po ni nanay, ibibili niya ako ng bagong sapatos kasi may sasabit na naman siyang medal sa akin sa recognition day. Talaga? May medal ka ulit? Opo tay, alam niyo naman na palagi kong sinisipaagan ng pag-aaral ko para sa inyo. Kaya naman proud na proud kami sa'yo ng nanay mo kasi napakatalino mong bata. Ano pa bang gusto mo na bilhin sa'yo ni nanay? Wala naman po kasi okay na yung bagong sapatos na bibili niya sa akin. Sa akin ba? Anong gusto mong ipabili para maipadala ko dyan sa Pilipinas kapag may pera na ako dito? Isa lang naman po ang palaging request ko sa inyo Ano yun? Ang umuwi po kayo. Ay, medyo matagal-tagal pa anak. Huwag kang mag-alala. Kapag umuwi na ako, hindi na ako aalis pa ulit. Promise niyo po yan tay ha? Oo, promise na promise. Anak, matulog ka na. Mag-good night ka na sa tatay mo. May pasok ka pa bukas, hindi ka pwedeng mapuyat. Sige po nay, saglit na lang po. Tay, matutulog na po ako. Ingat po kayo dyan palagi. I love you po. I love you too anak. Pakabait ka palagi kay nanay. Good night. Opo tay, good night po. Nay, pupunta na po ako sa kwarto ko. Okay, sige. Pakisara na lang yung pinto. Mukhang ang saya ng kwentuhan niyo ni Julius habang nagtitiklop ako ng mga damit sa sala. Rinig na rinig ko hanggang dun yung boses ng anak natin. Kinuwento niya kasi na may medal na naman siyang matatanggap ngayong darating na recognition day nila. Oo, ang galing ng anak natin, no? Siyempre, mana sa tatay Anong mana sa'yo? Sa akin kaya nagmana ng katalinuhan yung bata na yan. Nakita mo naman yung mga medal ko na nakatago dito sa bahay. Napakarami. Sa bagay, ako kasi, arinolang butas lang ang medal ko. Sira, kung ano-ano na naman yung sinasabi mo. Pinapatawa lang kita kasi na-miss ko yung mga ngiti mo. Gusto mo na rin bang matulog? Medyo late na rin kasi dyan, di ba? Oo, pero hindi pa naman ako inaantok. Ikaw ba? Busy ka na ba dyan? Hindi naman, kasi mamaya pa yung trabaho ko. May 1 oras pa ako na pwedeng ipahinga dito sa kwarto. Ayan, sakto. Gawin uli natin yung dati. Namimiss ko na kasi uli yun eh. Anong dati? Alam mo na yun, sweetheart.
Sigurado naman ako na namimiss mo na rin yung sexy time natin. Yun ba? Nako, sobrang miss ko na nga. Kung alam mo lang. Ayan, sige. Gawin na lang uli natin yung dati para sabay tayong makaraos. Pagtiisan muna natin na dito gawin yung sa video call kasi magkalayo tayo ngayon. Wala naman tayong magagawa. Saka, namimiss na rin kitang makita na walang damit. Kaya game ako dyan, sweetheart. Talaga? Sige, tatanggalin ko ng suot ko na pantulog ngayon para makita mo kung gaano kaganda at ka-sexy ang asawa mo. Papadudot, ang unang taon ni Ken sa barko ang pinakamahirap para sa akin. Kasi doon pa lamang kami magsisimula na mag-adjust na malayo siya. Mahirap pa naman ang signal ng internet sa barko dahil may parte ng dagat ang wala talagang nasasagap na signal. Minsan ay umaabot ng ilang araw o linggo bago kami muling magkausap. Kaya naman sinusulit ko talaga ang oras kapag magka-video call kaming dalawa. Lalo na pagdating sa romansahan. Aaminin ko, papadudot, na sa aming dalawa ng asawa kong si Ken, ako talaga ang mas mapusok pagdating sa kama. Ako rin ang mas makulit o sabihin na nating mas mahilig pagdating sa romansa. Kaya naman kahit magkalayo kaming dalawa ay gumagawa pa rin kami ng paraan para mairaos ang init na aming nararamdaman. Mabuti na nga lang at may sarili siyang kwarto sa barko. Kaya hindi siya nahihirapan na gawin yon. Sa ganong paraan kahit papaano ay naibibigay rin namin sa bawat isang pangangailangan ng aming mga katawan, papadudot. Sigurado ka ba na wala ka nang nakalimutan? Opo, Nay. Okay na po lahat ng gamit ko sa bag. Hindi ka ba nahirapang mag-review kagabi para sa exam nyo mamaya? Hindi po, kasi tinulungan niyo po ako mag-review. Thank you po. Wala naman ako masyadong ginawa sa review natin. Halos alam mo na nga lahat ng sagot dun sa mga tanong na binigay ko sa'yo kagabi eh. Sana nga po. Yun din ang lumabas sa mga i-exam namin mamaya. Naku, sigurado naman ako na masasagot mo lahat ng mga tanong na ibibigay sa exam nyo. Ikaw pa. Mana ka sa amin ng tatay mo. Ay, nga pala. Anong gusto mong merienda mamaya pag uwi mo? Pansit bihon po na may maraming gulay. O sige, ipagluluto kita ng pansit bihon na maraming gulay kasi sigurado ako na pagod ka mamaya. Sasamahan ko na rin ang paborito mong lumpiang Shanghai at pineapple juice. Thank you po, Nay. Gagalingan ko po talaga sa periodical exam namin. Kahit ano pang makuha mong score sa exam nyo, proud kami ng tatay mo sa'yo kasi nakita ko kung paano ka nagsipag sa pagre-review mo. O sige na, nak, pumasok ka na, baka malate ka pa. Mag-iingat ka, ha? Opo, Nay. Salamat po. Bye po! Ay, makapagligpit na nga muna para makapaglaban na rin ako ng mga damit namin. Ay, ayan na yata yung magde-deliver ng tubig. Sandali lang! Kuya, pakipasok na lang yung mga galon ng tubig. Tapos eto naman yung mga wala ng laman. Kukuha lang ako ng pambayad ko sa inyo sandali ha. Sorry pero hindi ako nagdi-deliver ng tubig. Ay, naku, pasensya ka na. Akala ko kayo yung tinawagan ko para sa mineral water na in-order ko. Sino po pala sila? Angie, ako to. Si Dennis. Hindi mo na ba ako nakikilala? Dennis? Naku bayaw, ikaw pala yan. Pasensya na ha, hindi kita agad namukhaan. Ayos lang. Ang tagal na rin naman kasi nating hindi nagkita. Lika, pasok ka. Salamat. Kumusta ka na? Ayos naman, pero medyo tumaba. Di naman masyado. Parang wala naman nagbago sa itsura mo eh. Ganon pa rin itsura mo nung huli kitang makita nung kasal nyo ni Kuya Ken. Talaga? Oo. Parang di ka talaga tumanda. Samantalang ako, eto. Ang laki ng pinayat kasi batak sa trabaho. Bagay naman sa iyo yung ganyang katawan. Hindi ganun kataba at hindi rin ganun kapayat. Sakto lang kaya sigurado ako na hindi kayo pagpapalit ng girlfriend mo sa ibang lalaki. Nako Angie, wala akong girlfriend. Matagal na. Ha? Paano naman nangyari yun? Anong ibig mong sabihin na paano naman nangyari yun?
Kasi ang alam ko nung umattend ka ng kasal namin ni Ken, may girlfriend ka na kasama nun. Ah, yun ba? Hindi ko girlfriend yun. Sinama ko lang para hindi ako tuksohin ng mga kamag-anak namin na pumunta nung kasal nyo. Alam mo na, palagi na lang kasi akong hinahanapan ng girlfriend kapag may mga celebration o family reunion. Oo nga naman, kapag binata o dalagang isang tao tapos nasa tamang edad na, palaging hinahanapan ng karelasyon o mapapangasawa. Pero sa tingin ko naman, hindi ka mahihirapan magka-girlfriend kapag gusto mo na. At sigurado rin ako na maraming babae ang naghahabol sa'yo ngayon. Sa totoo lang, hindi naman sa pagyayabang pero may ilan ngang mga babae na nagpaparamdam sa akin na ligawan ko sila. Kaya lang, hindi pa talaga ako handa na magseryoso. Mabuti nga si Kuya Ken, nakilala ka kaagad. Ganun talaga siguro yun, no? Kapag nakilala mo ng tao na siseryosohin mo, hindi ka na magdadalawang isip na lumagi sa tahimik na buhay. Pero sa parte ko ngayon, di ko pa siya nakikilala kaya enjoyin ko muna ang buhay binata ko. Papa Dudut, sinabi ni Ken sa akin na minessage raw siya ng nakababatang kapatid niyang si Dennis at nakikiusap na sa amin tumira. Sa Laguna raw kasi ito na-assign bilang foreman sa isang construction site. Malaking project daw yon at matatagalan siya sa Laguna kaya kailangan niya ng matutuluyan. At dahil may bakanting kwarto sa bahay ay pumayag na rin ako, lalo na nga at magbabayad din naman ng upa doon ng bayaw ko. Papadudot, kaedad ko lang din halos ang bayaw ko. Sa pagkakatanda ko ay parang 3 beses ko pa lamang siyang nakita noon. Ang huling beses ay noong araw ng kasal namin ni Ken. Kaya limot ko na rin talaga ang itsura niya. Taga Bicol kasi talaga ang asawa kong si Ken pero dito na siya nagtrabaho sa Laguna kung saan nga kami nagkakilala. Kaya lahat halos ng kamag-anak niya ay nasa Bicol din. 2 lang silang magkapatid at ulila na rin sila sa mga magulang. At nang magkaroon nga ng trabaho sa Laguna si Dennis, ang asawa kong si Ken kaagad ang naisipan niyang lapitan para sa bahay na pwede niyang tuluyan noon. Okay namang makisama si Dennis nang tumira siya sa bahay namin, Papa Dudut. Hindi kami madalas mag-usap dahil maaga siyang umaalis ng bahay at malalim na ang gabi kung umuuwi siya. Paminsan-minsan din naman kapag wala siyang trabaho ay nagluluto siya sa kusina at nakakatuwa lang na makita ko na nakikipaglaro siya sa anak kong si Julius. May basketball court kasi na malapit sa bahay namin at doon madalas na maglaro si Julius. Nang mapadaan ako doon ay nakita ko na tinuturuan niya si Julius kung paano tumakbo at mag-shoot ng bola sa ring. Para nga silang mag-ama na nagbabanding noon. Natuwa din ang asawa kong si Ken nang ikwento ko yon sa kanya, Papa Dudut. Ang sabi niya at least kahit papaano ay napupuna ni Dennis ang pagkukulang niya bilang ama sa anak namin. Nakita ko rin na mahilig talaga sa mga bata si Dennis dahil kahit yung mga bata sa kapitbahay namin ay binabati at nginingitian niya. Naisip ko na siguro ay gusto niya na rin magkaanak pero sadyang wala pa siyang nobya kaya hindi niya magawa yon. Hindi rin naman kami masyadong nag-uusap na dalawa tungkol sa personal na buhay niya. Pero nang minsang mainis ako dahil hindi ko makontak si Ken ng ilang araw, ay naisipan ko na uminom ng alak sa may sala ng bahay. At naging daan yon para magkaroon kami ng oras na makapag-usap ng bayaw kong si Dennis, Papa Dudut. Grabe, ang traffic pa uwi. Nandyan ka na pala, Dennis. Oh, Angie, parang masinsinan yung pag-inom mong mag-isa. Wala naman ako ibang pwede na makasamang uminom Ako? Kung papayagan mo akong samahan ka dito sa sala. Bakit naman hindi? May isang long neck pa ako dito at nakakalahati ko pa lang tong isang bukas na. Yun! Sakto kasi day off ko rin sa trabaho bukas. Mukhang marami ka na rin nainom, Angie Hindi naman, sakto lang. Ano palang problema? At parang gusto mong magpakalunod sa alak ngayon. Wala. Wala, pero bumili ka ng 2 long neck. Pampatulog lang. Wala rin naman kasing pasok sa school bukas si Julius kaya ayos lang na medyo tanghaliin ako ng gising. Sabihin mo na kasi sa akin. Ano bang gumugulo sa isip mo? Wala nga. Hulaan ko na lang. Si Kuya Ken ang dahilan, no? Ay,
Oo, siya nga. Ilang araw ko na kasing hindi makontak ang kuya mo. Hindi ko siya matawagan tapos hindi rin siya nagre-reply sa mga chat ko sa kanya. Ang kwento mo dati, may mga oras talaga na napapadaan ang barko nila sa parte ng dagat na wala silang signal, di ba? Baka kaya hindi siya makareply. Kasi nga, ayun, walang signal kung nasa naman sila ngayon. Kahit na. Dapat gawan pa rin niya ng paraan. Alam naman niya na palagi kong naghihintay ng chat o tawag niya sa akin eh. Saka alam niya rin na may pangangailangan ako bilang asawa niya. Kagaya naman ng ano? Alam mo na kung ano yun. Hindi ka naman na bata para hindi malaman yun. Okay. Gets ko na. Akala ko iba pa yung tinutukoy mo. Kami rin namang mga lalaki. May pangangailangan na kagaya ng sa inyong mga babae. Nahihirapan din kaya kami kapag matagal na kaming walang nakakaromansa. Eh ikaw ba? Kailan ka huling beses na may nakasiping sa kama? Nako, matagal na. Hindi ko na nga matandaan eh. Masyado ko na kasing ginugulang oras ko sa trabaho kaya ayun, nawalan na ako ng oras para doon. Hindi mo hinahanap-hanap? Siyempre palagi kong hinahanap-hanap. Kung ako nga lang si Kuya Ken, hindi na ako magtatrabaho para iwan ka na matagal dito sa bahay. Sa ganda mong yan, hindi ako makakatiis na hindi ka mayakap o mahalikan araw-araw. Lasing ka na yata, ang lakas mong mambola eh. Hindi pambobola yun, Angie. Bakit pa kasi hindi ka pa mag-girlfriend? Pihikan kasi ako pagdating sa babae, kaya hirap ako makahanap. Ah, kaya pala ang sabi mo, wala ka talagang girlfriend. Akala ko lalaki ang hanap mo kaya hindi ka na nag-girlfriend eh. Uy, grabe ka sa akin ha. Straight ako. Tsaka kung alam mo lang, yung mga babaeng dumaan sa akin, hirap silang makalimutan ako. Talaga? Oo. Gusto mo, patunayan ko pa sa'yo eh. Ano namang patutunayan mo sa akin? Na masarap ako pagdating sa romansa. Kaya hindi ako makalimutan ng mga ex ko. Naku, yung mga ganyang salitaan, hanggang bibig lang yan. Sigurado ako na mahina ka sa kama. Karamihan naman kasi sa inyo, puro yabang lang pero kapag romansahan na. Bakit mo ako hinalikan, Dennis? Kasi alam ko na gusto mong halikan kita. Pareho lang naman tayo, Angie. Pareho tayong may pangangailangan. Kaya ngayong gabi, ibibigay ko sa iyo ang kailangan mo na hindi maibigay ng kapatid ko. Papadudot, masama lang talaga ang loob ko kaya napainom ako ng alak kahit madali akong malasing. Naiinis ako kasi nami-miss ko na ang asawa kong si Ken pero hindi ko man lang siya makontak. Ang dami ko ng chat sa kanya pero 3 araw na siyang hindi nagre-reply sa akin. Nagsabi naman siya na mapapadaan na naman sila sa parte ng dagat na mahirap ang signal. Kaya hindi naman siya makakatawag o chat sa akin pero hindi ko pa rin maiwasan ang mainis. Hanggang sa ayun nga, naibaling ko sa alak ang nararamdaman ko para lamang ma-relax ako noon, Papadudot. Napakwento na rin ako kay Dennis ng tungkol sa saloobin ko sa asawa ko. Na hindi talaga madali para sa isang may bahay na kagaya ko ang malayo sa mister. Dahil lahat naman tayo ay may pangangailangan bilang isang asawa. Pero wala sa isip o plano ko noon ang mga sumunod na nangyari. Hindi ko naisip na pwede akong malasing at matukso sa tawag ng aking laman, Papadudot. Nay, ang sarap po nitong pancake na niluto niyo. Mabuti naman at nagustuhan mo. Opo, bagay na bagay po dito sa hot chocolate na tinimpla niyo para sa akin. Ubusin mo yan kasi baka magutom ka dun sa pupuntahan mo na practice ng sayaw nyo. Nakakagutom nga po doon kasi nakakapagod yung mga step na pinapractice namin sa sayaw. Kaya nga kailangan na kumain ka ng madami ngayong almusal. Anong oras ba kayo matatapos doon? Mga hapon na raw po. O eto, dalhin mo na tong mga pagkain na to. Meron ditong sandwich at juice. Tapos eto naman yung baon mo na pera. Dinagdagan ko na para may pambili ka ng pagkain mo sa tanghalian. Thank you po, Nay. Talagang hindi niyo ako pinapabayaan na magutom.
Syempre naman, gusto ko na palagi kang malusog para pag uwi ng tatay mo, makita niya kung gaano kita inalagaan ng husto. Excited na po talaga ako na makasama ulit natin si tatay. Namimiss ko na po kasi siya eh. Ako rin anak, sobrang miss ko na ang tatay mo. Hindi pa po ba siya tumatawag ulit? Hindi pa nga eh. Nagsabi kasi siya nung nakaraan na mapapadaan na naman sila sa parte ng dagat na walang signal. Kaya siguro hindi siya makachat o makatawag man lang sa atin. Sana po tumawag na si tatay. Kasi ang dami ko pong gustong ikwento sa kanya. Huwag kang mag-alala. Kapag tumawag ang tatay mo, ipapakausap ko kagad siya sa'yo. Yay! Sige po, Nay. Naubos ko na po tong pagkain ko. Alis na po ako. Okay anak, eto na baon mo. Thank you po, Nay. Bye-bye po. Mag-iingat ka. Bye anak. Ay, ligpitin ko muna to bago ako pumunta sa palengke. Ay, kabayo! Good morning. Dennis, ano ba? Bakit bigla ka nalang yumayakap dyan sa may likuran ko? Bitawan mo nga ako. Bakit naman ang sungit mo, Angie? Ang aga-aga eh. Pakis nga ako. Ano ba? Kakaalis lang ng anak ko. Ano naman ngayon? Ibig sabihin, solo na ulit natin tong bahay. Kaya pwede na ulit natin gawin lahat ng gusto natin. Pakis na ako. Uy, Lumayo ka nga sa akin. Huwag mo akong halikan. Angie, huwag ka na magpakipot. Alam ko naman na gusto mo rin to. Kung ano man yung nangyari sa atin kagabi, mali lahat yon. Lasing lang ako kaya… Kaya nasarapan ka sa mga ginawa ko sa'yo, ganun. Hindi totoo yan. Hindi totoo ang alin. Na nasarapan ka sa mga ginawa ko sa'yo? Sa bawat paghalik at paghaplos ko sa balat mo? Sa mga narinig ko na mahinang pag-ungol mo kagabi? Hindi mo maikakaila sa akin na nag-enjoy ka sa lahat ng ginawa natin. Kaya Angie, aminin mo na. Kailangan mo ko. At kailangan din kita. Dennis… Huwag kang mag-alala. Hindi to makakarating kay Kuya Ken. Ikaw at ako lang ang makakaalam ng lahat ng pagpapasarap na gagawin nating dalawa. Papadudot ng mga oras na nilamo na ng init at espiritu ng alak ang katawan ko at bumigay na ako sa bayaw kong si Dennis, ay doon namin yon ginawa sa kwarto na inuupahan niya. Sobrang sabik talaga ako noon sa romansa kaya ilang oras kaming nagpalitan ng laway at init ng katawan. Hanggang sa pareho kaming sumuko, mapagod at makatulog. Nagising ako ng alas 5 ng madaling araw na wala ng bakas ng kahit na anong kalasingan. Bigla rin akong natauhan noon lalo na nang makita ko ang sarili ko na walang saplot sa katawan, habang nakayakap sa hubad ding katawan ng bayaw ko. Kaagad akong umalis sa tabi niya at lumabas ng kwarto. Doon ko naramdaman ang pagsisisi sa nagawa kong kasalanan. Sinabi ko noon na hindi ko na yon uulitin pa. Hindi ko nahahayaan na magkasala ulit ako sa asawa ko, na isang beses lamang akong magkakamali at itatama ko na ang lahat. Pero sadyang mahirap iwasan ang tawag ng laman lalo na sa mga oras na nangungulila ako. Kaya naman muli akong bumigay at may nangyari sa amin ang bayaw kong si Dennis. Sa mismong kwarto pa namin ng asawa kong si Ken, Papadudut. Papadudot, doon na nagsimulang magtuloy-tuloy ang maling ginagawa namin ni Dennis. Lalo na kapag may mga araw na hindi nakakatawag sa akin si Ken. Minsan nga mas okay na sa akin yung hindi siya tumatawag. Parang hindi ko na siya masyadong namimiss. Hindi ko naman masasabi na may relasyon kami ni Dennis dahil tawag lang ng laman ang dahilan kung bakit hinahayaan ko na may mangyari sa aming dalawa. Kumbaga ginagamit ko lang si Dennis para mapuna ng pangangailangan ng katawan ko bilang isang babae. Sa totoo lang kasi hindi hamak na mas gwapo si Dennis kesa sa asawa kong si Ken. Mas matangkad siya, mas maganda ang pangangatawan at maganda rin ang kanyang mga mata. Ang asawa ko kasi may kaliitan, malaki ang tiyan tapos sira na ang ngipin sa harapan. Naisip ko nga noon na siguro'y kung nauna ko lang nakilala si Dennis kesa kay Ken,
baka siya ang napili ko na mapangasawa. Dahil sa itsura at galing ni Dennis pagdating sa romansa, walang babae ang hindi magkakagusto sa kanya. Pero nang mga oras na yon ay sigurado naman akong mahal ko ang asawa kong si Ken. Sadyang kailangan ko lang ang bayaw kong si Dennis para hindi ko na hanap-hanapin ang sarap ng pakikipagromansahan sa isang lalaki, Papa Dudut. Ang bango-bango mo naman, Angie. Kilikili ko. Malakas kiliti ko dyan. Alam ko. Kaya nga ito yung gustong-gusto ko na hinahalikan sa'yo eh. Sira ka talaga. Teka, mamaya mo na rin damit ko. Bakit mamaya pa? Tulog naman na si Julius. Baka mababaw patulog niya. Alam mo naman yun. Bigla na lang kumakatok dito sa kwarto ko. Malalim na ang tulog noon. Sinilip ko siya sa kwarto niya kanina at narinig kong humihilik na. Kaya nga pinuntahan ka agad kita dito sa kwarto mo kasi sabik na ako sa'yo. Talaga? Paano kung ayoko pa? Sa gagawin ko sa'yo sa kama, sigurado ako nahihilit ka pa ng ilang ulit sa akin. Kiss ko nga tong leeg mo. Dennis, teka lang. Nakikiliti talaga ako sa paghalik mo sa akin. Sige na. Huwag ka masyadong mabilis. Ano ba? Ay, teka, nagre-ring yung phone ko. Abutin ko lang dun sa may kama. Mamaya na. Titignan ko lang kung sino yung tumatawag. Ay, nagpa-video call si Ken. Mamaya mo na sagutin yan. Hindi pwede. Nabibitin ako eh. Alam mo naman na, kanina pa ako nasasabik sa'yo. Teka, wag mo muna akong halikan. Tumigil ka muna. Uupo lang ako dito sa kama. Diyan ka lang sa kabila para hindi ka niya makita. Ay, sige. Bilisan mo lang ha. Baba mo rin agad yung tawag. Oo, ibababa ko rin agad to. Sige na, sasagutin ko lang tong video call niya. Huwag ka maingay ha. Hi, sweetheart. Sweetheart, buti gising ka pa. Akala ko tulog ka na kasi ang tagal mong sumagot eh. Sorry sweetheart. Ano kasi, galing ako sa labas ng kwarto tapos nandito sa kama tong cellphone kaya hindi ko kagad nasagot. Ayos lang. Si Julius ba? Gising pa? Naku, kanina pa tulog. Napagod siya sa paggawa ng school project niya. Sayang, kasi gusto ko pa naman sana siyang makausap. Sasabihin ko na lang sa kanya bukas na tumawag ka. Sigurado ako na maghihintay yun sa tawag mo uli. Okay, sige. Teka, ano yung mapula sa leg mo? Ha? Ano lang to? Rashes kasi alam mo na mainit na ang panahon ngayon dito. Kaya nagkaka-rashes na naman ako. Lagyan mo na ng gamot bago pa yan lumala. Nilagyan ko na to kanina. Baka bukas wala na rin to. Sweetheart, matutulog ka na ba? Oo sana. Bakit mo natanong? Baka kasi pwede na, alam mo na, yung kagaya ng dati. Namimiss ko na kasi yung sexy time natin sa video call eh. Ha? Ano pagod rin kasi ko ngayon. Ang dami ko kasing nilaban kanina. Kahit saglit lang. Hindi ba talaga pwede? Next time na lang, sweetheart. Pagod kasi talaga ako. Naglinis din kasi ako ng lababo at banyo kaya ang sakit ng katawan ko. Ganun ba? O sige, ayos lang. Magpahinga ka na lang muna. Okay, sweetheart. Magpahinga ka na rin dyan, ha? Bye! Bye, sweetheart. Sa wakas natapos din. Kanina pa ako nagiinit sa'yo, Angie. Ikaw talaga? Nilagyan mo na naman ako ng chikinini sa leeg ko. Napansin tuloy ni Ken kanina. Nagawan mo naman ang palusot ah. Bitaw mo na yung cellphone mo. Kasi sisimulan ko ng pasakitin ulit yung katawan mo nang dahil sa sarap. Nakakainis ka talaga. Ang hirap mong tanggihan. Sabi ko naman sa'yo eh. Sa oras na matikman mo ko, babalik-balikan mo pagkalalaki ko hanggang sa maadik ka sa sobrang sarap. Papa Dudut, halos lahat na yata ng sulok ng bahay ay naikutan na namin ni Dennis habang kami ay nagroromansahan. Pero ang pinakapaborito naming parte ay yung mismong kwarto at kama namin ng asawa kong si Ken. Kaya naman doon talaga kami madalas na gumagawa ng kasalanan at nagpapakasarap.
Minsan pa ay tinatanong ako ni Dennis kung ano na raw ba ang totoong namamagitan sa aming dalawa at sinabi ko sa kanya na wala kaming relasyon. Tinanong niya kung mahal ko raw ba siya pero sinagot ko naman na mahal ko pa rin ang asawa ko. Ayokong haluan ng kahit na anong romantikong damdamin ang kung ano man ang namamagitan sa amin. Kailangan lang namin ang isa't isa pagdating sa init ng katawan. Kaya namin ginagawa yon. Naging malinaw naman yon kay Dennis at sinabi niya na i-enjoy niya na lamang ang katawan ko habang nasa malayo pa ang kapatid niya. Papadudot sa 3 taon pa na lumipas ay nagawa na namin ni Dennis ang iba't ibang bagay na alam namin pagdating sa romansa. Nagawa na nga rin naming mag-experiment pati na yung mga bagay na hindi ko akalain na kaya kong gawin ay nagawa ko nang siyang kasiping ko. Hindi ko na masyadong idedetalye pa dahil masyado nang maselan. Pero natigil na rin ang lahat ng yon nang sa wakas ay huminto na sa pagtatrabaho si Ken sa barko at umuwi na siya ng Pilipinas. Naipaayos na namin ang bahay noon tapos may ipon na rin kami para sa business na gusto naming buksan. Tuwang-tuwa rin ako nang sa wakas ay makasama na ulit namin siya ni Julius. Doon ko na rin tuluyang tinapos kung ano man ang meron sa amin ni Dennis. Kaya lang 1 buwan pa lamang ang nakakalipas mula nang makauwi si Ken nang magdalang tawa ko. At ng mga oras na yun ay sigurado ako na hindi ang asawa ko ang ama ng ipinagbubuntis ko. Pero pinaalam ko pa rin kay Ken ang tungkol doon at pinaniwala ko na sa kanya ang batang pinagbubuntis ko, Papa Dudut. Aalis ka, sweetheart? Oo, aayusin ko yung mga permit na kailangan para sa bubuksan natin na pet supply store. Baka nga pala hindi na rin ako makakain dito ng tanghalian. Ganun ba? Sayang naman kasi lulutuin ko sana yung paborito mo. Matagal ka na rin nagre-request ng kare-kare, di ba? Pwede ko pa namang kainin yun sa hapunan. Paborito rin yun ni Julius. Kaya sigurado ako na matutuwa siya kapag yun ang ulam natin mamaya. Okay, sige. Mamaya ko na lang iluluto yon para sa hapunan. Ikaw ba, sweetheart? Anong gusto mong pasalubong mamaya? Wala naman. Sapat na sa akin yung umuwi ka kagad dito sa bahay. Hindi pa nga ako nakakaalis. Pinapauwi mo na ako kaagad. Siyempre naman. Ilang taong ka rin nawala dito kaya kung pwede lang, hindi ka na umalis-alis eh. Kapag naging maayos na tong plano nating negosyo, hindi na talaga ako aalis. Kaya nga tiniis ko na malayo sa inyo ni Julius at magtrabaho sa barko ng ilang taon para talagang makapag-ipon ako. Kasi ang gusto ko, magkakasama na lang tayo dito sa bahay. Lalo na ngayong magkakaanak na ulit tayo. Ewan ko ba? Gusto ko lang na lagi kang nakikita dito sa bahay. Baka nga pinaglilihian lang kita, sweetheart. Magkakape ka ba muna bago umalis? Hindi na, sweetheart. Kailangan ko rin kasing pumila ng maaga dun. Alam mo na, kapag mga ganitong permit, palaging mahaba ang pila. Oh, Kuya Ken, aalis ka? Oo, may aayusin lang ako mga permit para sa bubuksan naming negosyo. Papasok ka na rin ba sa trabaho mo? Oo. Gusto mo ba na sabay na tayo? Paalis na rin kasi ako eh. Maya-maya pa ako kasi magkakapisahan na muna ako. Ganun ba? O sige, mauna na ako sa'yo. Sweetheart, huwag ka na masyadong magkikilos dito sa bahay ha. Alam mo naman na ayokong napapagod ka eh. Lalo na si baby. Kung may gusto kang ayusin o linisin dito, ako na lang gagawa nun bukas, okay? Opo, sweetheart. Alis na ako. I love you. I love you too. Hoy, Dennis. Ano yun, Kuya? Ninong ka sa second baby namin ni Angie ha? Oo naman, syempre. Dapat ninong talaga ako sa second baby niyo ni Angie. Ayun! Salamat ha. Para na rin sa pagbabantay mo sa kanila dito sa bahay ni Julius habang nasa malayo ako. Ano ka ba? Wala yun. Magkapatid tayo. Kaya maasahan mo ako palagi. Salamat ulit. O sige, alis na rin ako. Una na muna ako sa inyo. Bye, sweetheart. Mag-iingat ka ha. Angie, sandali lang. Dennis, bitawan mo braso ko. Marami akong gagawin sa kwarto namin ni Ken kaya umalis ka na rin dyan sa harapan ko.
Kailangan natin mag-usap. Wala tayong dapat na pag-usapan. Alam mo na meron. Dennis, kung ano man ang namagitan sa ating dalawa, may usapan tayo, di ba? Tatapusin natin yon sa oras na umuwi na ang asawa ko. Pero hindi ko hayaan na siyang kikilalaning tatay na magiging anak natin dalawa. Ano bang sinasabi mo? Hindi mo anak ang pinagbubuntis ko. Huwag ka na magsinungaling. Alam ko ng totoo, Angie. Kung ano man yang nasa isip mo, nagkakamali ka. Si Ken ang tatay ng baby ko, kaya tigilan mo na ako. May katibayan ako. At kaya kong patunayan yun kay Kuya Ken. Nakita ko medical records ng initial check-up mo sa OB-GYN. Nakalagay doon na mahigit 1 buwan ka ng buntis. Ibig sabihin, buntis ka na bago pa makauwi si Kuya dito sa Pilipinas. Kaya sigurado ako na ako ang tatay ng baby mo. At kailangan na malaman ni Kuya Ken kung ano ang totoo. Tumahimik ka! Tumigil ka na sa mga sinasabi mo kasi kahit kailan, hindi ko hahayaan na malaman ni Ken ang namagitan sa ating dalawa. Hindi ako papayag na masira ang pamilya ko. Di rin ako papayag na tanggalan mo ko ng karapatan sa magiging anak ko. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, sasabihin ko na lahat mamaya kay Kuya Ken. Nakuha ko ng picture sa cellphone ko medical document ng initial check-up mo. At yun ang ipapakita ko sa kanya. Dennis, please naman! Huwag mong gagawin yun! Kapag nalaman niya ang totoo, iiwanan niya ako! Makikipaghiwalay siya sa akin! Eh ano naman kung gawin niya yun sa'yo? Handa naman akong panagutan ka eh. Papatunayan ko sa'yo na hindi lang ako mas magaling kay Kuya Ken pagdating sa kama. Kaya ko rin maging responsableng asawa sa'yo at tatay sa magiging anak natin. Pero hindi nga pwede! Bakit hindi? Kasi hindi kita mahal! Naiintindihan mo ba yon? Si Ken ang mahal ko kaya hindi ko hahayaan na masira ang pamilya ko! Matagal nang sira ang pamilya mo, Angie. At ikaw mismo ang sumira sa pamilya mo mula nung hayaan mo na may mangyari sa ating dalawa. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, ipapaalam ko na kay Kuya Ken lahat na nangyari sa ating dalawa. Papadudot nang sabihin ni Ken na uuwi na siya ng Pilipinas. Nag-usap na kaming dalawa ni Dennis na ititigil na namin ang ginagawa namin. Nung una nga ay ayaw pa niya at sinabi niya na handa siyang maging totoong kabit ko. Yung tipo na kahit magkasama na ulit kami ni Ken sa bahay ay maghihintay na lamang siya ng mga nakaw na sandali para sa aming dalawa. Pero hindi ako pumayag dahil natatakot talaga ako noon na baka tuluyan ang masira ang pamilya ko. Ayokong malaman ni Ken ang naging kasalanan ko sa kanya at sa relasyon namin. Kaya sinabi ko na hindi pwedeng mangyari ang gusto ni Dennis. Pumayag naman siya na tuluyan ang matapos ang namamagitan sa amin. Pero may nangyari pa sa aming dalawa ng araw din na yon. At naramdaman ko rin talaga na sinadya niyang mabuntis ako nang huling beses na may nangyari sa aming dalawa. Nang makauwi naman sa bahay si Ken mula sa ibang bansa ay naiyak siyang niyakap ako at ang anak naming si Julius, Papadudot. Labis din ang pasasalamat niya noon kay Dennis dahil sa pagbabantay daw nito sa amin ni Julius. Palihim pa kaming nagkatinginan ng bayaw ko habang yakap ito ng asawa ko. At grabe talaga ang pag-usig sa akin ng konsensya ko noon. Kaya naman pinilit kong makabawi kay Ken. Naging mas malambing ako sa kanya at pagdating sa pakikipagromansahan, ako talaga ang mas nagtatrabaho. Nagulat nga siya dahil parang ang dami ko na raw alam na gawin. Sinabi ko lang na pinag-aralan ko yon para makabawi kami sa pag-uwi niya. Papadudot ng ma-delay ang menstruation period ko ay nag-pregnancy test na nga kaagad ako noon. At naiyak ako sa kaba nang makita ko na positive ang lumabas na resulta. Mabuti na lamang at ako lang mag-isa noon sa bahay. Kinakabahan ako kasi malakas na ang kutob ko. Ang bayaw kong si Dennis ang tatay ng ipinagbubuntis ko. Kaya naman nagpa-check up na rin ako noon at nalaman ko nga na mahigit 1 buwan na akong nagdadalang tao. Doon ko nakumpirma na tamang hinala ko kasi 1 buwan pa lamang si Ken noon sa bahay namin. Papadudot hindi ko na talaga alam ang gagawin ko noon lalo na nang pagbantaan ako ni Dennis. Nasasabihin niya sa asawa ko ang tungkol sa aming dalawa. Lalo na ang tungkol sa tunay na tatay ng baby na ipinagbubuntis ko. Hindi niya pwedeng malaman yon dahil ayoko masira ang pamilya ko.
Ayokong maghiwalay kami ni Ken at matawag ako na maruming babae. Ayokong masaktan ang asawa ko dahil wala siyang ibang ginawa kung hindi ang paglingkuran at mahalin ako. Kaya nang umalis si Dennis para pumasok sa trabaho, naiyak na talaga ako at pinagdasal ko na sana ay hindi na siya makauwi pa. Dahil ayoko na magkaharap silang magkapatid at malaman ng asawa ko ang tungkol sa amin ang bayaw ko. Hindi ko alam papadudot kung papaanong tila pinakinggan ang dasal ko ng mismong araw din na yon. Buong maghapon akong hindi mapakali dahil sa pagbabanta na iniwan sa akin ni Dennis. Nang makauwi nga si Ken sa bahay ay napansin niya na balisa ako. Pero sinabi ko na lamang na medyo masakit ang ulo ko. At habang naghahapunan kami sa komedor ng bahay, nagulat na lamang kami sa dumating na bisita at nagpakilalang katrabaho daw ni Dennis. Sinabi niya sa amin na patay na ang bayaw ko dahil nabagsakan daw ito ng gumuhong pader ng building na ginagawa nila. Naluha noon ang asawa ko at pati ako ay naiyak na rin. Magkahalong emosyon na ang nararamdaman ko, lalo na nang makita ko ang katawan ni Dennis na wala ng buhay hanggang sa siya ay mainibing na. Naiyak ako dahil pakiramdam ko ako ang may kasalanan kung bakit siya namatay. Papadudot ilang taon na rin ang nakalipas mula nang mangyari ito at ngayon ay mag-aapat na taon na ang pangalawang anak ko. Habang lumalaki siya ay mas nagiging kamukha siya ni Dennis. Ni wala siyang nakuhang kahit na anong itsura namin ng asawa kong si Ken. Palagi pa ngang nagbibiro si Ken na siguro raw ay kay Dennis ko pinaglihi ang anak namin kaya kamukhang kamukha ito ng kapatid niya. Ang hindi niya alam, ang kapatid niya mismo ang tunay na tatay ng pangalawang anak ko. Sa ngayon ay naguguluhan na ako sa kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Dapat ko pa bang ipaalam kay Ken na hindi siya ang tatay ng pangalawang anak ko? Pero bakit ko pa gagawin yon kung patay na rin naman ang kapatid niya? Dapat bang hayaan ko na lamang na si Ken ang kilalaning tunay na tatay ng pangalawang anak ko? O dapat na malaman nila ang totoo kahit malaki ang posibilidad na tuluyang masira ang pamilya ko? Sana'y matulungan ninyo ako sa suliranin ko, Papa Dudut. At ngayon pa lang ay nagpapasalamat na ako sa inyo. Hanggang dito na lamang din ang sulat ko. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Angie. Maraming salamat Angie sa pagsulat mo dito sa aming programa na Barangay Love Stories. Salamat sa tiwala na ibinigay mo at pagbabahagi ng iyong kwento. Sa totoo lang alam ko naman na batid mo ang bagay na dapat mong gawin. Alam mo ang mga sagot sa tanong na ibinigay mo kanina. Natatakot ka lamang sa pwede nitong kahinatnan. Natatakot ka sa magiging resulta sa oras na gawin mo ng tama ang mali. Pero hindi mo na kasi maibabalik pa ang nakaraan, Angie. Hindi mo na magagawa pang bawiin ang kasalanan na nagawa mo sa iyong asawa. At hindi mo rin pwedeng ipagkait sa kanya sa habang buhay ang katotohanan tungkol sa anak mo na inakala rin ni Ken na anak niya. Darating ang panahon na kakailanganin mo ring ipaalam sa pangalawang anak mo kung sino ba ang tunay niyang ama. Sadyang napakahirap lang gawin yon. Lalo na ang kahinatnan sa oras na ipagtapat mo na sa kanila ang katotohanan. Pero wala kang ibang pagpipilian dahil nakagawa ka ng pagkakamali. Mas mabuti rin na sayo na malaman ng asawa mo ang katotohanan kaysa sa ibang tao pa. Ipagdasal mo na lang sana na maging maayos pa rin ang pamilya ninyo sa oras na magawa mo ng itama ang lahat. Hanggang sa muli, ako po ang inyong si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay
Love Stories. Love Stories. Sinasabing kung ano ang ayaw mong gawin sa iyo ay huwag mong gawin sa iba. May kasabihan nga na kung anong ginawa mo ay babalik sa iyo na sobra pa sa nagawa mo. Ikaw, kapuso, naniniwala ka ba na babalikan ka ng maliman o tamang nagawa mo? Dear Papa Dudut, isa po ako sa mga tagapakinig ng inyong programa kaya naisip ko na may aral din naman ang aking storya kaya sumulat ako. Ako po si Heron, 40 taong gulang. Nangyari po ang aking kwento noong 38 taong gulang pa lamang ako. Panganay po ko sa 2 magkapatid na parehong lalaki. Ako po ay nagtututor ng online English sa mga taga-ibang bansa sa Asia. Sa isang araw may 2 hanggang 3 akong estudyante araw-araw kaya masasabi kong maganda naman ang aking kinikita. Medyo kuripot po ako dahil iniipon ko po ang kinikita ko para sa pangarap kong negosyo. Ang mga magulang ko po at kapatid ay nasa ibang bansa na. 4 na taon na ang nakakalipas. Ako naman po ay naiwan dito hindi dahil sa iniwan nila kundi yon ang choice ko. May gusto po kasi akong gawin kaya nagsabi ako na iwan na lamang ako. Gaya po ng nasabi ko ay 4 na taon na sila sa ibang bansa maliban sa kapatid ko na noong 2 taon pa lamang sila doon ay pinauwi ng mga magulang ko dito dahil sa mga ginagawa niya doon. Ang nakababatang kapatid ko po ay si Abet. Mas bata siya ng 8 taon sa akin. Problematic po talaga ang kapatid ko kahit nung nandito pa sila noon at kahit noong mga bata pa kami. Aminado naman sina nanay at tatay na kasalanan nila kung bakit ganon ang ugali ng kapatid ko. Kaya wala akong nagawa nang makiusap ang mga magulang ko na kung pwede na sa akin muna tumira ang kapatid ko hanggang magkatrabaho at magsolo. Nabenta na kasi ang bahay namin nang umalis sila. Pumayag naman ako, Papa Dudut, pero ang pagtira niya pala sa bahay ay parang kumuha ako ng bato na ipupukpok ko sa ulo ko. So, I will see you on Tuesday. Don't forget your assignment. Bye. Abet? Abet! Ano ba? Storbo naman eh. Ako pa ang storbo? May turo ako, tapos mag-iingay kayo. Sino na naman ba ang kasama mo? Sila Arnie. Sinong La Arnie na naman yan? Wag mo nang itanong, hindi na importante. Ano bang akala mo dito sa bahay ko? Motel? Napakayabang naman nung sabihin mo na bahay mo. Oo, bahay mo naman to. Hindi ko naman inaangkin ah. Hindi mo nga inaangkin, pero parang ikaw ang may-ari. Ano, gagawin mo lang lahat ng gusto mo? Bakit? May mga batas na ba ngayon dito? Gusto mo ba gumawa pa ako ng batas para lang respetuhin mo tong bahay? Ano na naman bang ginawa ko? Ayoko nang ulitin. Daig ko pa ang sirang plaka. Mas daig mo pang asawang bungangere. Hoy, respetuhin mo ako ah. Hindi lang dahil nandito ka sa bahay ko, kundi dahil mas matanda ako sa'yo. Paulit-ulit ka sa bahay mo, bahay mo. Oo na, bahay mo na nga to. At nakikitira lang ako. O ano, masaya ka na? Alam mo, bakit ba hindi ka pa nakakahanap ng trabaho? 6 na buwan na ang nakakalipas. Naghahanap ako. Kaya nga ako umaalis ng bahay mo eh. Umaalis ka para maglasing at mambabae. Yan ba ang trabaho mo? Nasaan ang sweldo mo? Ikaw pa ata ang nagbabayad eh. Bakit ba? Pera ko naman yun. Pera nila nanay at tatay. Abet,
30 anyos ka na, umaasa ka pa kila nanay at tatay. Mahiya ka naman sa kanila, matatanda na sila. Bakit ba? Pinapakialaman ko ba yung pera mo? Kung di ba nila ako bibigyan ng pera, bibigyan mo ba ako? Una, wala ka namang kinikita sa trabaho mo. Pangalawa, kung meron man, ang damot mo. Ewan ko dyan sa katwiran mo. Parang kami pa ang may utang na loob sa'yo eh. Wow, sumbatan na pala to. Hindi kita sinusumbatan. Ano yung ginagawa mo? Pinapaalala ko lang sa'yo na may 6 na buwan ka na lang para makahanap ng trabaho, makaipon at makalipat. Ano? Pinapaalis mo na ako? May 6 na buwan ka pa. Bakit bang damot mo? Sasabihin ko yan kila nanay at tatay. Wag na. Sasabihin ko yan. Wag na nga. Kasi sinabi ko na. At dahil kukontakin mo lang naman daw sila pag hihingi ka ng pera, pinapasabi na lang nila na matapos din ang 6 na buwan, wala na silang ipapadala sa'yo. Pinagtutulungan niyo ako. Plano mo to eh. Kaya bukas pa lang maghanap ka na ng trabaho. Kapatid mo ako. Hindi ako aalis dito. Ikaw ang bahala. Total, 6 na buwan na lang din naman ang ititigil ko dito. E di ikaw na ang magtuloy ng renta. Bakit ka ba ganyan? Dahil din sa'yo. Nung tinanggap kita, masaya ako kasi na-miss kita. Pero 1 linggo pa lang, para kang nakawala sa hawla kung magwala. Alam mo kaya ka ganyan? Kasi wala kang girlfriend eh. Sino naman ang may sabi sa'yong wala akong girlfriend? Ang hirap kasi sa'yo, puro sarili mo lang ang iniisip mo. Kaya kahit nandito ka at magkasama tayo, wala kang alam sa akin. May girlfriend ka? Ba't di ko nakikita? Bakit? Di ba lagi ka namang wala sa bahay? Tsaka mabuti na din yung di ka niya nakilala. Baka ma-turn off pa siya. Grabe naman yung sinasabi mo. Parang sama-sama ako naman. Ikaw ang nag-iisip niyan. Oh, nasabi ko na lahat ng gusto kong sabihin. Iiwan ko na kayo dyan. Paalala ko lang na nagsisimula na ngayon ng oras para sa 6 na buwan. Kuya naman. Wow! Bigla mo akong naging kuya ha. Di ba Heron lang ang tawag mo sa akin? Kuya, huwag ka naman ganyan. Sige na, ayoko na kayong istorbohin at nakakahiya naman sa inyo. Kuya! Matutulog na ako. Kuya! Papadudot ayokong gawin sa kapatid ko yon, pero kung ang mga magulang nga namin ay napuno na, ako pa kaya ang kapatid niya? Na ngayon ay araw-araw na nakakakita sa mga ginagawa niya sa ngayon. Natatakot ako para sa kapatid ko, Papadudot. Nakakatakot yon dahil sa kawalang pakialam niya sa nararamdaman namin ay nanlamig na kami. Mas nakakatakot yung sa edad niyang yun ay hindi ko alam kung ano ang magiging kinabukasan niya. Lumipas ang 1 buwan ay wala pa din akong nakikitang pagbabago kay Abet. Hindi ko alam kung saan na napunta ang hiya ng kapatid ko. Pero seryoso ang sinabi ko sa kanya, 6 na buwan ay matagal ng panahon para makatayo siya sa sarili niya at mabuhay ng solo na siya ang gumagastos sa lahat. Nang hindi umaasa sa akin at lalo na sa mga magulang namin. Pero ang sinabi ko sa kanya na may girlfriend ako ay totoo naman. Dahil nga sa wala siyang pakialam sa akin ay hindi din niya alam na nagpaplano na akong magpakasal. Yun ay 6 na buwan nga mula noon. Napagkasunduan namin na lumipat sa isang mas malaking bahay. Ang babaeng pakakasalan ko ay si Tessa. Mas matanda ako ng 13 taon, 25 lang noon si Tessa. Isa siyang ramp at print ad model. Maganda siya at nakilala ko siya dahil sa isang estudyante ko na nakabase na rito sa Pilipinas. Ipinakilala siya sa akin nang minsang may session kami. Habang nagtuturo ako noon ay pumayag akong nasa likod niya si Tessa para manood at makinig. Hindi ko alam ang nararamdaman ko noon, Papadudot. Kinakabahan ako pero nagpasikat naman ako sa pagtuturo ko. Kaya ayon, nahulog din sa akin si Tessa. Mula sa ilang pagkikita namin ng personal ay niligawan ko siya hanggang sa sinagot niya ako. May edad na din naman ako kaya hindi na din ako nagsayang pa ng panahon. Kaya niyaya ko na siyang magpakasal, Papadudot. Na pumayag naman siya. Kaya naging abala kami sa pagpaplano ng mga panahong yon, Papadudot.
Okay ka lang, mahal? Oo naman. Para namang first time ko dito. Alam mo namang gusto kong lagi kang masaya. Masaya naman ako. Syempre lalo pagkasama kita. Ako din. Teka nga pala, akala ko nandito yung kapatid mo. Umalis na ba? Nasa ibang bansa na uli? Nandito pa siya. Palagi namang umaga na halos umuwi yun. Sa tinagal-tagal ko nang nagpupunta dito, ni minsan hindi ko siya naaabutan. Hayaan mo na yun. Teka, kung lilipat tayo, paano yung kapatid mo? Kaya na niya ang sarili niya. Ewan kung balak niyang ituloy ang pagrenta dito. Naku, kawawa naman. Matanda na siya. Huwag kang maawa sa kanya. Ito naman makamatanda. Ikaw nga parang teenager lang ang tingin ko sa'yo eh. Totoo ba yan? Oo naman. Mahal mo talaga ako, no? Oo naman. Kaya mahal din kita. Lalo. Lubos. Ang dami naman, lalo na lubos pa. Ang tagal mo na din sa bahay na to, no? Mahigit 10 taon. Mamimiss mo ba tong bahay na to? Kung mag-isa akong aalis dito, siguro mamimiss ko to. Kasi ang tagal ko din dito eh. Pero dahil makakasama kita, okay na din. Aalalahanin ko na lang yung mga happy moments ko dito. Ano bang mga happy moments mo dito? Teka, baka may mga sinama kang ibang babae dito ha? Naku, wala. Nung tumira ako dito, wala na akong naging girlfriend. Nag-concentrate ako sa pagtatrabaho. Kasi nga gusto ko makaipon. Ibig mong sabihin, nung nagsimula kang mag-ipon para sa pag-aasawa mo? Nung una para sa gusto kong gawing business. Pero dahil nakilala kita, yung ipon ko para sa future na lang natin. Mag-iipon na lang uli ako para sa business na plano ko. Ayan, naudlot ko pa ata ang business mo. Hindi makakapaghintay naman yun. Kasi syempre, kailangan ko din talaga ituloy yun para sa magiging pamilya natin. Kaya kita mahal eh. Mas lalo na ako. Ayaw mo ba talaga na doon na lang sa bahay ko sa compound namin tayo tumira? Akin naman ang bahay na yun eh. Akong nagpatayo nun. Hindi naman sa pride, pero ako ang lalaki kaya dapat ako ang magbahay sa inyo. Ang sa akin naman, para maituloy mo yung negosyo na gusto mo. Makakapaghintay yun. Ang mahalaga, ikaw. Mwah. Kaya kita mahal na mahal eh. Ay, sorry. Maling bahay ata. Tessa, siya ang kapatid ko, si Abet. Ayun, nagkita din tayo. Matagal mo na ba akong hinahanap? Nakakatawa naman tong kapatid mo. Oh, wala ka bang kasama? Wala. Sino naman isasama ko? Girlfriend mo? Wala akong girlfriend. Naghahanap nga ako eh. Lasing ka ba? Ibang lasing sa nakainom. Lasing ka na naman? Mahal, hayaan mo na. Binata siya eh. Pag hindi na ako binata, hindi na ako… Alam mo lang yun. Ano yun? Wag mo intindihin yan. Ganyan talaga yan. Nagsasalita mag-isa. Matulog ka na nga. Kakarating ko lang matutulog na? Oo nga. Dito ka muna magkwentuhan tayo. Oo naman. Ano bang gusto mong kwento? Itong kuya mo, kumusta siya nung bata? Naku, napakasuplado niyan. Bata pa parang aburidong matanda na yan. Ano pa? Tessa, tara na. Ihatid na kita. Bakit naman? Madami pa akong kukwento sa kanya. Oo nga. Gusto kong malaman ang kabataan mo. Ikikwento ko na lang sa'yo. Wala. Siyempre, pag galing sa kanya, may dagdag bawas na. Oo nga. Maaga pa tayo bukas sa magtatahi ng trahe de boda mo. Teka lang, trahe de boda? Magpapakasal ka na? Oo. Kanino naman? Ikaw talaga. Heron, gusto ko tong kapatid mo. Nakakatawa siya. Ako din. Ha? Anong ako din? Papadudot nagfe-flirt ang kapatid ko sa mapapangasawa ko at harap-harapan pa. Pero hindi ko na lamang pinansin. Kasi wala na akong magagawa sa ugali ng kapatid ko, ang mahalaga ay nagmamahalan kami ni Tessa. Matapos ang gabing yon ay nag-asikaso uli kami ng mga kailangan para sa kasal. Habang nag-iikot kami ay walang bukang bibig si Tessa kundi si Abet na kesyo. Nakakatuwa daw. Hindi niya kasi alam ang tunay na ugali ni Abet. Ayoko namang ikwento kasi ayokong
manira sa kapatid ko. Well, actually hindi naman paninira yon, Papa Dudut, kasi totoo naman yon. Pero ayoko pa din. Saka na siguro pag nakasal na kami. Pero nakakarindi din yung paulit-ulit na nagtatanong siya kung ano ba si Abet noong kabataan namin. Dahil kung ano-ano ang ikinikwento ng kapatid ko tungkol sa akin ng gabing yon. Ay ako naman ang pinagkwento niya tungkol sa kapatid ko. Aasarin niya daw pag nagkita sila. Hindi ko alam ang gagawin ko noon, Papa Dudut, sa mga oras na natutuwa ang mapapangasawa ko sa kapatid ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nabaling ko sa iba ang gagawin namin para ma-distract ang pangungulit niya tungkol kay Abet. Effective naman, Papa Dudut, kasi hindi ko nasagot lahat ng tanong niya tungkol sa kapatid ko. Hanggang sa wakas ay nagkaroon na din kaming dalawa ng alone time nang hindi nababanggit si Abet. Alam mo naman din, mag-asikaso ng kasal, Papa Dudut, no? Kailangan mag-canvas ka. Kaya nakakapagod. Pero nawawala ang pagod ko kapag nakikita kong masaya si Tessa. Buong maghapon kami sa labas, tinapos namin ang lahat ng kailangan. Kasi sabi ko ay may aasikasuhin lamang ako sa probinsya at hindi ako pwede ng 3 araw. Papa Dudut, pupunta ako sa probinsya na malapit lang sa Maynila. May nabili kasi akong lupa doon at sisimulan ko na ang pagpapatayo ng bahay. Yun ang malaking sorpresa ko para kay Tessa. Kaya mabuti naman ay nagawa namin lahat ng araw na mga kailangang ayusin para sa kasal. Sa gayon ay may oras akong asikasuhin naman ang pagpapatayo ng bahay. Ang hindi ko alam ay sa loob pala ng mga araw na abala ako ay abala din ang kapatid ko. 2 araw pa lamang ay lumuwas uli ako ng Maynila, Papa Dudut. Ang tahimik ng bahay. Wala pa siguro ang siga akong kapatid. Akala ko pa naman mapapalitan agad ng konsumisyon ng pag-uwi ko ng maaga. Heron? Ay, nandyan ka pala. Ba't ka nandito? Natural, bahay ko pa din naman to, no? Akala ko bukas pa ang balik mo. Oh, kailan ka pa naging concern sa pag-alis at pag-uwi ko? Sana nagsabi ka. Bakit? Pag nagsabi ba ako, maghahanda ka? Ipapasalubong mo ba ako sa banda musiko? Bakit ganyan ang itsura mo? Wala. Sino na naman ba yung kasama mo sa kwarto? Wala. Wala? Nako, kilala kita, Abet. May babae na naman dyan, no? Wala. Ano ba yung sagot mo? Puro wala. Basta, yung sinabi ko 5 buwan na lang. May nakita ka na bang trabaho? Wala. Ayan, dun sa tanong na yun, expected ko naman talaga yung sagot mo na wala. Naghahanap ako. Wala lang ako makita. Saan ka naghahanap? Sa mga bar? Bartender ba ang ina-applyan mo? O waiter? Masyado naman atang mataas kung mangangarap kang manager. Yabang mo naman. Sinasabi ko lang ang totoo. Aalis ka ba uli? Hindi na. Bakit ba parang nakakatakot yung kinikilos mo? Kanina ka pa concerned sa schedule ko Nagtatanong lang. Ano ang meron? Wala nga. Ewan sa'yo. Magpapahinga na muna ako. Bakit diyan ka sa sofa mahihiga? Bakit? Noon pa naman pwedeng humiga sa sofa. Alam mo, teka nga, ano bang problema? Doon ka na kasi matulog sa kwarto mo. Alam mo, wala naman akong pakialam kung ano man ang gawin nyo ng kasama mo. Hindi sa nasanay na ako, pero napagod na ako kaya wala na akong pakialam sa mga plano mo. Sino bang kausap mo? Tessa? Heron? Ba't ka nandito? Ito ba ang tinatago mo? Wala eh. Ayan na, nakita mo na. Paano ko ba itatago? Mayabang ka pa? Ano nang klaseng tao ka? Anong klaseng kapatid ka pati mapapangasawa ko? Oh, bakit sa akin ang sisi? Ako lang ba gumawa nito? Nasusuka ako sa sinasabi mo. Wala ka man lang pagsisisi. Bakit naman ako magsisisi? Mahal ko naman si Tess eh.
Tessa, bakit mo nagawa sa akin to? Sorry, pero Pero ano? Akala mo ako si Abet? hindi. Kasi ang laki ng pagkakaiba nyo. Yung mga hinahanap ko sa lalaki, nasa kanya lahat. Hindi mo pala nahanap sa akin ang mga hinahanap mo. Bakit mo ako sinagot? Bakit ka pumayag nang yayain kitang magpakasal? Naaawa kasi ako sa'yo. Ano? Naaawa ka? Anong nakakatawa? Hayaan mo na siya. Hoy! Anong tinatawa mo? Kasi mas naaawa ako sa'yo. Anong ibig mong sabihin? Huwag mo na nga intindihin yan. Pinapalakas niya lang ang loob niya kasi nga talunan siya. Talunan? So para sa'yo, premyo pala si Tessa sa isang contest na talunan ako? Ano? Huwag mong pakinggan yan. Desperado lang yan. Alam nyo, hindi na ako nakaramdam ng sakit at sama ng loob. Natatawa na lang ako kasi sakto kayo. Bagay na bagay kayo sa isa't isa. Napakabastos mo magsalita. Mabuti na lang, hindi ko na itutuloy ang kasal. Ha? So muntik mo na palang balakin na ituloy pa ang kasal matapos siyang nakita ko? Bastos! Huwag mo na kasing patulan. Mabuti ng bastos kaysa baboy. Hayop ka! Huwag mo nang patulan yan. Halika na. Umalis na tayo. Mabuti pa nga. Masyado nang maraming kasalanang umakyat sa bahay na to. Kainin mo tong bahay mong bulok! Magpapakasal na kami ni Abet! Good luck! Papadudot na mamanhid ako ng araw na yon sa sobrang sakit at wala na akong maramdaman. Pagkaalis nila ay lumuha na lamang akong sandali at bumalik sa realidad na hindi ko deserve ang mga ganong klase ng tao sa buhay ko. Si Tessa na pinagbuhusan ko ng buong buo kong pagmamahal at lalo na ang kapatid ko. Kapatid ko pa, Papadudot. Ewan bakit wala ng sakit. Medyo natakot ako pero parang okay naman ako makalipas ang ilang araw. Hindi ko na sinabi sa mga magulang ko ang nangyari, Papadudot. May edad na sila, baka mag-worry pa ang mga yon at kung ano pa ang mangyari. Ganun pa man, Papadudot, ay pinagpatuloy ko pa rin ang buhay at pinagawa ko na rin ang bahay, Papadudot. Sabi ko mas mabuti siguro na nasa probinsya ako para mas maging okay ang lahat. Ginawa kong busy ang sarili ko at bukod sa pagtuturo online ay balik-balik ako sa pinapagawang bahay. Lalo akong natutuwa sa bawat pagbalik ko dahil paganda ng paganda ang bahay na yon. Sakto lang ang bahay pero malaki ang bakuran. Gusto ko kasing magtanim ng mga gulay at prutas sa paligid. Wala naman akong pakialam kina Abet at Tessa pero nabalitaan ko na doon sa bahay ni Tessa sila tumira at si Abet ay palamunin ni Tessa at ng mga magulang niya. Okay na ako. Okay na ako. Okay na okay, lalo na nang may makilala ako. Good morning. Good morning. Applicant ka rin? Oo, Ako si May. Ikaw? Heron. Sorry, di ako nakapagpakilala agad. Okay lang. Ano ina-applyan mo? Translator ng foreign language. Ay, ang galing naman. Anong mga languages ang forte mo? Kaya ko ang Korean, Japanese, Chinese Mandarin, saka Thai. Wow! Ang galing mo naman. Paano mo naaral yung mga yan? Yung Japanese na pag-aralan ko nung college. Yung Korean, Mandarin at Thai, pinag-aralan ko na lang. Kasi nag-tutor ako, so para mas maraming makuhang estudyante, inaral ko yung mga ibang language. Nakakabilib ka naman. Hindi naman. Madali lang din naman basta nasa puso mo. Para ka lang nag-aaral ng science. Kailangang seryosohin para maintindihan. Nakaka-impress naman. Sana ma-impress din ang mga interviewer. For sure may impress sila. Ikaw, anong ina-applyan mo? Actually, hindi ko alam. Sabi nila i-interviewin daw ako, tsaka sila mag-iisip kung saan ako i-assign. Mas magaling ka pala sa akin eh. Biruin mo, dun pa lang sila magde-decide kung anong posisyon ka ilalagay. Sigurado yung pinakamataas ang makukuha mong posisyon.
Pinapalakas mo lang ang loob ko eh. Hindi sa itsura mo pa lang mukhang magaling ka. Talaga? Sa itsura ba nakikita yon? Hindi lang, pati sa galing magsalita. Tapos yung magalang. Sana makita din nila yung nakikita. Kailangan ko makaipon para sa business. Bakit wala ka bang naipon? Meron, kaso pinampagawa ko ng bahay. Ay, good investment yan. Sino makakasama mo sa bahay na pinapagawa mo? Ako lang, nasa ibang bansa na ang magulang ko eh. Asawa? Wala. Sorry. May nasabi ba akong masama? Wala. Pasensya ka na. May naalala lang ako. Sige, hindi ko natatanungin. Iba na lang ang pag-usapan natin. Pang ilang trabaho mo na to? Technically, pangalawa pa lang. Ikaw? Ako din. Technically, pangalawa pa lang kung sakali. Yung una, yung pag-tutor nga. Pero yung may boss, ito pa lang kung sakali nga. Paano pala ang pagtuturo mo pag natanggap ka rito? Tuloy pa din naman. Kukuha na lang ako ng estudyante paggabi. Kasi umaga hanggang hapon lang naman ang pasok dito. Ay, sandali nga. Parang sigurado na akong tanggap eh. Claim mo na para positive ang outcome. Kung sa bagay, Grabe ang sipag mo naman. Kaya mo ba ang 2 jobs? sa totoo lang, parang ganun din naman ang suma. Kasi nagtuturo din ako mula umaga hanggang gabi. So parang ganun pa din. Saka ang madali, pag natanggap ako, halos pareho lang ang nature. Sa pagtuturo, parang nagtatranslate lang din naman ako ng English sa lingwahe nila. Oo nga. May ini-interview pa siguro bago ako. Pero kung meron, ang aga niya naman. Kasi dumating ako 7 a.m. eh. Ang aga mo. 9 a.m. pa ang interview mo, di ba? Daig ng maaga pang masipag. Mag-aalas 9 na din naman. Teka, paano mo nalaman na alas 9 pa ang interview ko? Huwag ka mabibigla ha. Ako si Marian. May ang nickname ko. Ako yung magi-interview sa'yo. Po? Oh, bakit biglang may po? Bigla ba ako nagmukhang matanda? Hindi po. I mean, hindi. Nagulat lang ako. So wala ka ng 9 a.m. interview? Bakit naman? Kaya ko ang trabaho. Pangako. Wala ka ng 9 a.m. interview kasi tapos na ang interview mo kanina pa. Ibig sabihin, yung pakikipag-usap mo sa akin dito, yun na yung interview? Oo, at tanggap ka na. Pasensya na, hindi ko alam na interview na pala yun. Baka mukha akong arugante pero… Sandali, tama ba yung narinig ko? Tanggap na ako? Oo. Talaga? Ay sorry, natuwa lang ako. Okay lang, nasa meeting naman ng mga tao eh. Salamat, maraming salamat Miss Marian. May na lang, ano ka ba? Salamat May. Since dapat 9 a.m. ang interview mo, ibig sabihin dapat wala kang gagawin ng 9. Wala, yung interview lang. Good, tara samahan mo ako magkape. Ha? Kape? Bawal ba sa'yo ang kape? Hindi naman. O yun naman pala eh, halika samahan mo ako. Sige. Doon tayo sa 20th floor. Maganda ang coffee shop doon. Nagulat ako, Papa Dudut. Yung kausap ko na pala ay ang siyang mismong dapat mag-i-interview sa akin. Dahil nandun na ako ng alas 7 ng umaga, nandun na din pala siya. Nung malaman niya na ang aga ko ay na-impress daw kaagad siya sa akin. Kaya ayon, inisip niya na mas maganda kung makausap niya ako ng hindi handa, Papa Dudut. Na-impress din daw siya dahil magalang daw ako kahit na akala ko na isa lang din siya sa mag-a-apply. Iba talaga pag may respeto tayo sa bawat isa. Hindi natin alam kung kailan tayo gagantimpalaan ng magandang pabuya sa buhay, pero nagtataka din ako kung bakit niya ako niyayang magkape. Simula na ba ng trabaho ko? Pero dahil bago ako ay sumunod lamang ako pero kabado ako. Kasi syempre ako ang lalaki kaya ako ang dapat na magbayad ng o-orderin namin. Paano kung mahal? Nang dumating kami sa coffee shop, sosyali ng lugar. Kaya ayon, mahal nga ang kape. At iba pa ang tinda. Nang nahalatang kabado ako ay sinabi ni May na naka-charge sa kumpanya ang o-orderin namin. Nakahinga ako ng maluwag pero hindi ko naman pinahalata. Noong sinabi niya pala na pangalawang trabaho niya palang yon ay totoo naman pala, Papa Dudut, kasi mula sa pagiging VP
ay ililipat na sa kanya ng tatay niya ang pamamahala ng kumpanya bilang CEO. Kaya ang swerte ko. Yung nag-interview sa akin, ako ang huling in-interview bago naging CEO. Hanggang sa nagsimula ako ng trabaho at tuwing coffee break ay niyayaya ako ni May, Papa Dudut. Nahihiya ako sa pagiging malapit namin ni May. Pero may iba na akong nararamdaman kay May ng mga panahong yon, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nai-in love na naman ako. Pero pilit kong pinipigilan ang sarili ko dahil sa nangyari sa huling relasyon ko. Gusto kong makilala muna ng mabuti ang susunod na makakarelasyon ko. Pero hindi naman po ako nag-a-assume na magiging kami ni May kasi napakalayo ng agwat ng kabuhayan namin at isa pa ay boss ko siya. Kaya pilit kong binubura sa isipan ko ang nararamdaman ko. Pero iba ang sinasabi ng tadhana, Papa Dudut. Iba kasi ang tingin sa akin ni May at hindi siya nahihiyang ipahalata. Hindi naman siya nagfe-flirt pero masyado siyang sweet at sa araw-araw na magkikita kami ay parang lagi niyang sinasabi sa mga tingin niya ang salitang kailangan mo ba ako or kailan mo ba ako liligawan. Hanggang sa naglakas loob na ako. Maliman ang akala ko ay susubukan ko. Nakakatakot na baka mali at maging kapalit ang trabaho ko pero sige, susubok ako, Papa Dudut. Oh, Heron! Magko-coffee break ka ba, ma'am? Oo, tatapusin ko lang to. Sige, hintayin kita sa lobby. Sabay na tayo lumabas, sandali na lang to. Okay. Maupo ka muna. Salamat. Sa coffee shop, pwede maging casual lang tayo. Lalo na sa labas ng trabaho. Natatakot kasi ako Saan? na baka makalimot ako na boss kita at maging kaswal ako. Tapos yun pala, nasa trabaho tayo. Ang hirap, no? Para sa akin, oo. Pero para sa'yo, okay lang kasi boss ka. Alam mo, halika na. After you. After you ka dyan, sabay tayo. Eto, talagang after you na. Pwede naman sabay pumasok. Hindi kaya malugi ang kumpanya dahil sa mahal ng kape sa 20th floor? Ilan lang naman tayo sa opisina, nasa 30 ba? Tapos ang coffee break tuwing umaga at hapon lang naman. At yung iba hindi naman mahilig magkape, kaya okay lang. Ano bang meron sa kape sa 20th? Yung view! Hindi ba nakaka-relax? Yung view? Oo! Habang nagkakape ka, tapos ang nakikita mo yung mapunong part ng lugar, hindi ba nakaka-relax at ang romantic? O, tignan mo. Ngayon lang. The usual please, doon na lang sa table namin. Thank you. Lika na. Bakit pag ikaw ang order, usual lang ang sinasabi mo? Pag ako, iisa-isain ko uli. Puro ka naman kalokohan. Upo na nga tayo. Ngayong nakaupo na tayo, may gusto sana akong tanungin. Oh, bigla ka naman nagseryoso. Oo eh, seryoso ang itatanong ko. At kung ano man ang sasabihin ko, seryoso ako. Buti wala pa yung kape. Kasi kinakabahan naman ako sa mga sinasabi mo. Sige, ano ba yan? Maglalakas na ako ng loob ha. Pero kung ano man ang masabi ko, sana wag mong ikagalit. Bakit naman ako magagalit? Masama ba yung sasabihin mo? Depende kung paano mo tatanggapin. Ano yun? Para matapos na tong kaba ko. May, pwede ba kitang ligawan? Ay, nako! Sorry. Huwag ka sanang magalit. Hindi naman ako nagagalit. Sabi, Okay lang sa'yo? ang tagal ko nang hinihintay yan. So pwede ako manligaw sa'yo? Kung papayagan ba kita, seryoso ka ba sa akin? Oo naman. Was hindi ako papayag na ligawan mo. Bakit?
kasi kung seryoso ka naman pala, bakit ka pa manliligaw? Eh di tayo na. Sige, talaga? Oo. Sa tagal ba naman natin ang magkakwentuhan, siguro naman more or less kilala na natin ang isa't isa. Pwede bang masabi ko muna ang magic word? Alin, yung I love you? Bakit mo sinabi? Ang bagal mo eh! So ide-declare na natin ang araw na to bilang anniversary natin. Ginugulat mo naman ako. Parang ako yung nabigla sa pagtatapat ko eh. Basta huwag ka magbabago ha. Hindi. Hindi. I love you. I love you more. Napakasaya ko ng araw na yon, Papa Dudut. Yung takot ko na baka isipin ni May na iba ang habol ko sa kanya ay nawala ng lahat. Yung takot ko naman na baka kung ano ang isipin ng mga magulang niya sa relasyon namin, na baka isipin nila na niligawan ko siya para sa pera o sa posisyon niya, ay nilinaw din naman sa akin ni May. Hindi daw nakikialam ang mga magulang niya sa love life niya at kung sa bagay, matalinong tao si May. Kaya alam niya kung niloloko siya o hindi. Pero ako, Papa Dudut, ay sobrang saya ko kasi kung anong hampalos ng buhay man ang nangyari sa akin dahil sa kapatid ko at kay Tessa, eto namang tungkol sa amin ni May ay ang paghilom sa sakit na naiwan noon. Makalipas nga ang isang taon ay mas tumibay pa ang aming pag-iibigan. Siyempre, boss ko pa din siya at empleyado niya ako, pero hanggang opisina lamang yon. Kaya naisipan na naming magpakasal. Pinilit kong labanan ng trauma na ibinigay sa akin nung huling magplano akong magpakasal hanggang sa maayos namin ang lahat. Pero isang araw, nang mag-grocery kami, may hindi inaasahang tao ang aming nakasalubong, Papa Dudut. Sandali, may titignan lang ako sa bandaron. Samahan na kita. Wag na, okay lang ako. Hintayin mo na lang ako dyan. Sige. Uy! Namimili! Abet? Ako nga! Huwag mong sabihin na nakalimutan mo na itsura ko. Binura ko na nga sa isip ko. Ewan, bakit bigla ako naalala? Wow! Yabang naman magsalita. Heron? Oh, Tessa, kayo pa pala? Natural! At masaya kami. Ikaw? Sobra. Sobrang saya mula nung mawala kayo sa paningin ko. Kaya lang, nagbalik na naman ngayon ang inis ko nang makita ko kayo. The feeling is mutual. Halika na, Abet. Mamaya niya. Ngayon ko lang uli nakita tong kapatid ko. Teka sandali. Sinong kapatid mo? Yabang mo talaga. Ibibigay ko na sa iyo ang yabang. Total, ang buhay mo puno na ng lungkot. Mag-isa, tapos ang trabaho pa online. Pasensya ka na, Heron. Halika na, Abet. May kwento ko lang. Bukod sa online job ko, may isa pa akong trabaho. Ikaw, may trabaho ka ba? Tsaka hindi ako mag-isa. Masaya ako ngayon sa kasama ko. Hindi na kita tatanungin kung masaya ka. Ikaw na lang ang tatanungin ko, Tessa. Masaya ka ba? Natural! Bakit hindi mo siya pasagutin? Masaya siya. Tama na nga, Abet. Halika na. Hindi! Sira ulo tong Heron na to eh. Gagawin pa tayo ng issue. Issue? Sa itsura ni Tessa, mukhang hindi lang issue ang kaligayahan. Parang problema siya. Loko-loko ka! Abet, huwag ka naman gumawa ng gulo dito. Tumahimik ka! Kita mo yung ginawa mo? Sino sila, Heron? Mga hindi importanteng tao. Eh ikaw, sino ka naman? Ako si May. May palang pangalan mo. Eh ano naman ang pakialam mo dito? Halika na nga, Abet. Sandali, maghintay ka. Ako ang mapapangasawa ni Heron. Halika na, May. Oh, ba't ka alis? Ayaw mo malaman yan totoo? Alam na niya. Alam niya kung anong klase kang tao. Hoy Heron, huwag kang mayabang ha. Sino pinagmamalaki mo, yung babaeng yan? Eh wala kang pinatbat yan dito kay Tessa eh. May project siya ngayon, malaki ang budget. Print ad pa lang yun ha. O ano? Anong iyayabang mo? Tama na nga, Abet. Nakakahiya na. Tessa,
Siya ba yung magiging model ng housing project sa Bulacan? Oh, kita mo? Kilala mo tong asawa ko. Sikat kasi to. Eh ikaw, saan ka ba napulot ni Heron? Gusto ko lang sabihin na canceled na yung contract signing ni Tessa sa Monday. Hoy, huwag kang pauso. Palibhasa, inggit ka. Gusto ko lang ipakilala si May. Siya ang CEO nung kumpanya na may hawak sa housing project na dapat imomodel ni Tessa. Siya yung inggiterang sinasabi mo. Ha? Hayop ka kasi. Mula nang sumama ako sa'yo, puro malas na ang natanggap ko. Hindi ka pa nagtatrabaho, umaasa ka sa sweldo ko at bigay ng magulang ko. Kung makaasta ka sa bahay, akala mo may pambayad ka para alipinin ako sa sarili kong bahay? Tapos ngayon yung project na ang tagal kong hinihintay, sinira mo pa! Sukang-suka na ako sa'yo! Huwag ka nang uuwi sa bahay ko! Tessa, sandali! Tandaan nyo to! Ang kakapal na mukha nyo! Tessa! Karma is real. True! Papadudot yun ang muli at huling kita ko kina Abet at Tessa. Nabalitaan ko na lamang na hiwalay na ang dalawa. Si Tessa hirap na makakuha ng project dahil ang dami ng bagong modelo. Si Abet walang trabaho, walang mauwian at kung kani-kanino siya nakikitulog. Kinontak pa niya ang mga magulang namin pero ayaw na ring maniwala ng mga magulang namin sa kanya at lalong ayaw na siyang pabalikin sa ibang bansa. Nagkakandara pa daw itong maghanap ng trabaho. Pero kami ni May ay ganon pa din pag nasa trabaho para kaming may mga switch na automatic na magiging boss at empleyado sa opisina. Pero syempre ibang iba sa bahay. Kasal na kami at naghahabol na magkaanak kahit dalawa lang sana. Medyo may edad na rin kasi si May. Si May ang kapalit ng masaklap na pinagdaanan ko at sobra akong nagpapasalamat at nagkasalubong ang landas namin. Salamat po Papa Dudut at sana po ay may nakuhang aral ang iba sa aming kwento. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Heron. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1